Libreng sakay naman po para sa mga PWD Aarangkada sa San Fernando City, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Aarangkada ngayong araw, January 23, ang Libreng Sakay program para sa mga persons with disabilities sa ilang mga biyahe pa San Fernando City, La Union bilang bahagi ng paggunita sa National Autism Consciousness Week. Batay sa anunsyo ng LTFRB, ilang mga transport group sa iba't ibang ruta ang nakiisa sa aktibidad, kabilang ang mga patungong Pagudpud, Darigayos, San Juan, Bacnotan, Balawan, Nagilian, maging ang biyahe patungong Dagupan City. Kinakailangan lamang na ipresenta ang PWD Identification Card upang makabiyahe ng libre. Layunin ng kolaborasyon na palawigin ang iba't ibang programang makatutulong sa pangangailangan ng mga residente para sa mas inklusibong serbisyo publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.